2 taon matapos ang pagkikita nila sa coffee shop, isang kasal ng common friend nila ang muling naglapit sa kanila sa iisang kwarto. Pero huwag kayong umasa ng himala dahil sa kwentong ito, tadhana ay hindi laging nagbibigay ng second chance. Minsan, binibigyan ka lang niya ng pagkakataon para tuluyan na magpaalam. Ito ang muling sulyap ni na Ivory at Beatrice. Maingay, maraming tao at masaya ang paligid. Nakaupo si Ivory sa table 5 at habang si Beatrice ay nasa table 2, nagtama ang paningin nila sa gitna ng sayawan. Ang ganda mo pa rin, Bea. Lalo na kapag nakangiti ka ng ganyan, kahit hindi na ako ang dahilan. Dahan-dahang lumapit si Beatrice sa table ni Ivory. Hindi para maupo, kundi para kumuha ng souvenir na naiwan sa bakanting upuan. Ay, kiting! Mukhang naging matagumpay yung wedding project mo, ha? Congratulations! Salamat! Ikaw rin! Balita ko, ikakasal ka na rin sa susunod na taon. Nakita ko sa post ni Sarah. Oo, si Mart, mabait siya. Siya yung nagturo sa akin na hindi kailangan magtapo sa bintana para maging masaya. Na pwede naman pala mabuhay ng payapa sa mundong normal. Mabuti naman! Yun naman ang gusto mo, di ba? Ang maging normal. Ang hindi maging usap-usapan. Masaya ako para sa'yo, Bea. Totoo yan. Ivory, bago ko umalis, gusto ko lang sabihin na napanaginipan ko yung puno natin kagabi. Sa panaginip ko, nandun pa rin tayo. Mga bata pa rin tayo. Hindi pa tayo pagod. Hindi pa tayo strangers. Panaginip na lang talaga yun, Bea. Kasi kanina umaga, tumaan ako doon. Pinutol na yung puno. Gagawa na raw ng subdivision doon. Wala na yung ukit, wala na yung I plus B, wala na yung ligaya. Pinutol na? Pati yung ukit natin? Oo, pati yung ukit. Siguro sa'yo na yun na kailangan na natin bitawan ng mga bata sa loob natin. Estranghero na tayo ngayon, Bea. At okay lang yun. At least, naging totoo tayo sa isa't isa. Noong mga panahong tayo lang ang nakakaintindi sa mundo. Salamat, Ivory. Salamat sa lahat. Ng hapon sa ilalim ng mangga. Ingat ka palagi. Ingat ka rin, Beatrice. Sa susunod na nakita tayo, huwag ka nang mag-alala. Hindi na kita tatawagin, hindi na kita lalapitan. Hahayaan na lang kitang maging estranghero. May magandang alaala. Dahan-dahang naglakad palayo si Beatrice. Hindi na lumungon si Ivory. Nagpatuloy ang kanta habang dalawang kaluluwang dati iisa ay tuluyan ng naging dalawang magkaibang mundo. Ganyan ang buhay. May mga taong uukit sa puso mo. Pero hindi sila ang nakatadhana na nanatili hanggang dulo. Ang ukit sa puno, pwedeng maputol. Ang pangako, pwedeng mapako. Pero ang halaga, nating ligaya sila sa isa't isa kahit sandali. Minsan, ang pinakamalaking pagpapatunay ng pagmamahal ay ang pagtanggap. Nang wala ngayon, ang tanging ugnayan nyo na lang ay ang katotohanan ng dati ko yung magkakilala. Hanggang dito na lang ang kwento ni na Ivory at Beatrice. Strangers again, but with a lifetime of stories.